araw po mga kabarangay. Welcome to our weekly Kapitan's Report. So, kamusta po tayo mga kabarangay? No, uh, alam ko, ano, uh, pagpasok ng uh, Setyembre, no, ay uh, binisita tayo ng uh, isang bagyo, no, si Bagyong Enteng. No? So, kamusta po tayo? Sana hindi naman po tayo binaha. Of course, dito sa Barangay San Antonio, awa ng Diyos, no, ay uh, hindi naman tayo nasalanta masyado. No? But then again, no, Uh, sa pagpasyal ng bagyong enteng uh, di ang disaster response and disaster management natin dito sa barangay San Antonio was in full swing no at syempre no patuloy po tayong uh, nag nagmonitor no sa maaring maging damage ng bagyong enteng and uh, awan ng Diyos no na wala masyadong naging uh, pinsala uh, dito po sa ating barangay no bagamat may mga ilan no yung mga fallen trees no uh, pero agad no ang ating uh, search and rescue team ay umaksyon at uh, nagsagawa kaagad ng clearing operations no patuloy din po tayong nag-monitor sa ating paligid no especially no pag may risk ang risk assessment lagi naman pag may typhoon dito sa ating barangay no ang uh, pag may severe winds no talagang ang fallen structures yan ang talagang ating binabantayan no sa panahon po ng bagyo and awa ng Diyos no yung nabanggit ko na, na puno na bumagsak no wala na rin namang sumunod na na bumagsak na puno pagkatapos po noon so again no uh, patuloy lang din po tayo no sa pag-monitor ng uh, lagay ng panahon no nitong mga darating pa ng mga mga araw no uh, nararamdaman na natin ito na eh parang typhoon season na so uh, hindi na rin uh, nakakabigla no kung meron pang mga Uh, darating pa na bagyo o di kaya yung ganitong lagay ng panahon no, ay uh, mararanasan po natin. So again, ang aking pagpapasalamat no, sa ating uh, BDRRM team no, led by Kagawad Melvin Villaruz. Of course, sa ating command center, sa ating barangay security force, and sa lahat ng ating mga empleyado no, na, na tumulong, uh, nag-monitor. Of course, ang ating health center staff na andyan din sila. Uh, bukas din po ang ating health center nitong panahon po ng uh, pagpasyal uh, ng bagyong Enteng no sa ating barangay. And of course no ang aking uh, pagpapaalala lamang po sa ating mga kabarangay no ang ating uh, emergency handbook is uh, readily downloadable no sa ating uh, website no para alam natin mga tips, mga dapat nating gawin sa panahon po ng disaster and of course no ang ating mga emergency numbers please do take note of our uh, emergency numbers no talagang napakahalaga po ng na mga numbers po na ito sa panahon po ng kalamidad and of course no on a lighter note no nice naman po natin i-share na naging very successful naman po ang ating mga month-end monthly programs no dito po sa barangay San Antonio. Of course, beginning with our Basura to Ayuda program, no, ang At, ating uh, bayanian solid waste management program dito po sa Barangay San Antonio. Of course, uh, marami na naman po tayong nakolekta, no, pero ang mas nakakatuwa po na napansin natin itong nakaraang uh, weekend, no, mas marami pong households ang nag, uh, nag donate ng mga recyclable waste this time no compared to dati mas lamang ang mga uh, commercial stakeholders natin no so again it's a good indication na ang mga households natin no mga tahanan dito po sa barangay San Antonio ay nag-uumpisa na mag-practice ng waste segregation sa kanilang mga bahay of course no ang aking uh, ang ating mga nakolekta no sa ating uh, basura to ayuda some of which will be diverted to our participation sa monthly yard sale no, ng, uh, ng Ortigas Malls na kung saan ay uh, dinadala rin natin no, ang ating mga uh, collected waste po doon. At syempre, nabibigyan din tayo ng, ng incentives no, dahil ito po ay supportado din po ng lokal na pamalaan ng Pasig. So again, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po at paghikayat sa inyong pakikiisa sa ating basura to ayuda program. Of course, this is open to all residents and non-residents as well, no? Even mga commercial uh, establishments, no? Uh, inihikayat po namin kayo na makiisa dito po sa ating bayanihan solid waste management program sa Barangay San Antonio. So again, ang aking uh, patuloy na pagpapasalamat sa lahat po ng uh, mga tumatangkilik ng ating programa pong ito. Of course, ang aking pagpapasalamat din sa ating mga uh employees no ng ating barangay na tumutulong magsaayos ng ating uh, logistics and planning para sa ating basura to ayuda program and of course ating committee on clean and green led by Kagawa Justin Galang. and uh, naging very successful din po ang ating uh, BSA sining program our free monthly art workshop na isinasagawa po natin sa Emerald Avenue no tuwing Carles uh, weekend. And uh, nakakatuwa no na makita natin muli ang ating mga suki sa Sining Galing program pero mas nakakatuwa no na nakakakita tayo ng mga new faces no yung mga first time nila na try itong ating Sining Galing program. Partikular, no nitong last Saturday meron pa tayong mga foreigners no ng mga participants no na I think they were just visiting the country for a week. And then, uh, since dito sila na, nag-hotel malapit, no, naisipan nilang pumasyal sa ating Carless Weekend and nakita nga nila meron tayong uh, free art workshop na isinasagawa dito po sa ating komunidad. So, very impressed po sila sa ating uh, activity na ginagawa uh, monthly, no, lalong-lalo na pagdating po sa uh, sining at kultura. So, again, ang aking uh, pagpapasalamat sa ating uh, volunteer artists, of course ating Committee on Tourism, Culture and Arts, no, uh, led by Kagawad Venus Laput at gayon din sa lahat ng ating mga empleyado na nagtutulong tulong para maisagawa po natin ng maayos sa ating BSA Ceding program. And of course, no, ang aking I'm uh, um, din na pag-share po sa inyo ng ating uh, pagsasagawa rin ng ating BSA Pray and play program ang ating monthly free youth camp naman po no so uh, again naging patok ang ating uh, Pray and play program para sa mga batang San Antonio no bagamat uh, wala tayong masyadong mga teens na nakasali no dahil sumabay din sa activities ng uh, city government din din formal na rin na nagsimula ang ilan sa kanila sa kanilang mga school, no? Pero gayon pa man, no, nairaus pa rin natin ang ating uh, pagsasagawa ng ating uh, monthly youth camp. Of course, ang aking pagpapasalamat din sa ating uh, new collaborator, no, ang Zion Christian Mission Center, no, uh, who happens to be our stakeholder as well. Of course, uh, they were also led ang nag naglapit sa atin yan, no? isang residente po natin na si Miss Sam O. So Miss Sam, maraming maraming salamat for introducing your group to us. And uh, I think next month, no? I this month pala, no? kayo pa rin ang ating uh, magiging collaborator no? and facilitator ng ating Pray and Play program. So again, maraming maraming salamat no? sa ating mga, uh, again, mga stakeholders natin na nagko No, para magasagawa natin ang ating mga programa dito sa ating barangay of course ang aking pagpapasalamat din sa mga bumubuo ng ating barangay anti-drug abuse committee gayun din ang ating sanggunian kabataan and of course no ang aking pagpapasalamat din kay Kagawad Cynthia Milo and dito po sa Barangay San Antonio tuloy-tuloy din po ang ating uh, mga programang pang-edukasyon. So, uh, of course, uh, formal na pong uh, nagsimula ang klase sa ating uh, BSA Child Development Center or ang ating BSA Daycare Center. And uh, yung first week ng kanilang uh, pagbubukas, no formal na rin tayong nagkaroon ng distribution of school supplies. No, na Of course, may mga supplies na kanilang mauwi sa kanilang mga bahay at syempre yung mga supplies na magagamit nila uh, sa ating paaralan no so syempre uh, bukod po dyan sa kakabukas lamang no ay uh, ipinagdiwang na rin nila ang kanilang kauna-unahang event no isa na ang kanilang kauna-unahang event para sa school year 2024-2025 at ito po ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika syempre no nagkaroon tayo ng simpleng program no meron ding uh, Uh, palarong pinoy no which is very important kasi ang mga bata ngayon nalilimutan na yung uh, palarong pinoy no kahit yung pabitin nung nagpalaro kami ng pabitin yung ibang bata hindi alam no kung uh, paano paano gagawin no natig again, again uh, nakakatuwa dahil sa mga activities tulad nito uh, uh, nai-expose natin nai-immerse natin ang uh, mga mag-aaral ng child development center sa sa tradisyon at kultura ng Pilipino. So bukod doon, of course, naghandog din tayo ng ilang mga gifts and prizes no? para sa ating mga mag-aaral ng Child Development Center. So again, ako yung nagpapasalamat sa ating mga students, of course, sa kanilang mga parents, of course, sa ating uh, Committee on Education, sa mga teachers, sa mga staff, of course, led by Kagawad Pauline Blando. And of course no uh, bukod dyan, no patuloy din ang ating uh, suporta sa ating mga private preschools no na matatagpuan dito po sa barangay San Antonio. Ang ating mga private preschool stakeholders no lagi po tayong nang ng mga ito no lalong-lalo na pag ang na ay ang community leaders and uh, recently no ang, uh, ang nag-invite po sa atin ay ang Nursery Nook isa pong uh, preschool na matatagpuan sa May Emerald Mansion. And no, ang uh, talagang inimbitahan ay ang ating BSA Firefighters. So nagkaroon ng uh, konting meet and greet no sa ating uh, mga ang mga mag-aaral kasama ang ating mga firefighters at syempre ang naging highlight ng activity ay ang fire truck ride no na kung saan sumakay ang ating mga mga mag-aaral no sa ating fire truck at inikot sila no. Uh, one round lamang naman no para lang ma-experience sila makasakay sa isang fire truck. So nakakatuwa no na hindi lamang mga kids ang nag-enjoy, pati mga teachers na sumama no na sumakay din ng fire truck ay nag-enjoy din sa experience po na ito. And I'm sure no ang mga ang mga estudyante ng Nursery Nook no magiging bahagi na ito ng kanilang uh, core memory no itong experience na kanilang naranasan no during uh, itong pagpasyal ng ating mga bombero sa kanilang paaralan. So again, ang aking pagpapasalamat sa management ng The Nursery Nook. Of course, maraming salamat din po sa inyong iniandog na Certificate of Appreciation sa inyong lingkod. And of course, ang aking pagpapasalamat din sa ating DRRM team led by kagawad Melvin Villaruz. And of course na no, uh, nais ko lang din pong i-flex no at i-shout no ang ating mga atletang San Antonio no na recently na nagbigay na naman ng pride no para po sa ating barangay. So unang una po dyan, syempre si Pau Andrew Ripalda na ating uh, ang ating fencing athlete na kamakailan ay pumasyal sa ating tanggapan upang ipakita ang kanyang tatlong bronze medals na napanalunan sa iba't ibang mga fencing tournaments na kanyang sinalihan itong mga nakaraang buwan. So, uh, masayang-masaya naman siya no? na na share ang kanyang uh, naging experiences. And uh, sabi nga niya, no? uh, hindi lang bronze yan sa mga susunod. no Talagang ini-aim niya kung di mag-silver, mag-gold naman. So, again, uh, naghandog din tayo ng uh, simpleng uh, incentive sa kanya no? para uh, ma-encourage pa siya sa kanyang uh, sport na napili. And of course, no, uh, ay uh, nagpapasalamat kay uh, Paul no na patuloy na nagdadala ng pride para po sa ating barangay. Syempre, sabi ko nga kay Paul tsaka sa kanyang uh, mga magulang no ba. Hindi natin masabi, baka may future Olympian na tayo at uh, baka mamaya Olympic medal na ang daladala ni Paul para sa atin. And of course, no, ang ating uh, pagbati din no, sa ating uh, pamalang lungsod ng Pasig na kamakailan ay formal ng binuksan ang ating Pasig City Sports League or kung uh, mas gusto nating uh, mas nasanay tayong tawagin na Inter-Barangay Sports Tournament. So formal po itong binuksan sa at ito ay sinagawa sa Inares Sports Complex, no, Sports Arena dito po sa may Barangay Orambo. And uh, of course, the event was graced by uh, no other than our Mayor, Mayor Vico Soto, Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot uh, Jaworski, of course, members of the City Council, and of course, of itong uh, sports tournament nito no, is is led by our SK Federation President, na si uh, Consi Casey Custilla. So again... Uh, the event was attended by the SK officials no, of all the 30 barangays. Siyempre, ang inyong lingkod ay uh, pumunta rin. Siyempre, para magbigay suporta ah, sa ating uh, delegation. No? Meron tayong basketball and volleyball teams. No? Sa katunayan, ang ating basketball team ay nakasungkit na ng isang panalo. No? So, congratulations. And uh, siyempre, ito naman, no? Uh, uh, sabi nga nila, papawis lang naman to kung minsan pero again no uh, kuya uh, nagpapasalamat at uh, pinili niyo no pumayag kayo na i-represent ang ating barangay dito po sa tournament na ito. So again asahan nyo po ang aking uh, ang ating patuloy na suporta sa ating uh, mga manlalaro no na nakiisa at sumali dito po sa Pasig City Sports Tournament. So again congratulations and uh, again ang aking pagpapasalamat sa ating Sambugayan Kabataan led by SK Chairman Justin Garde. And of course, mga kabarangay, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po sa inyong lahat to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group. And please do regularly visit our official website, sanantonio.pasigcity.gov.ph para lagi po tayong updated sa mga kaganapan po sa ating barangay. Lalo na na po no, itong mga nakalipas na araw nga eh meron tayong mga uh, nararanasan na uh, sama ng panahon. Siyempre may mga biglaang announcement kung may pasok man, no, may pasok din ba sa barangay, sa mga tanggapan ng gobyerno. So uh, sana po no, uh, subaybayan po natin ang ating mga uh, social media pages para sa uh, agaran na pagkuha po ng impormasyon. So again, ang aking pagpapasalamat po sa ating mga katuwang sa pagseserbisyo, ang ating mga barangay employees, of course, our barangay council, the SK council, our social media team, maraming maraming salamat po sa inyo. Of course, sa ating mga benefactors, donors and collaborators, no, for always helping us, no, uh, in in innovating, no, yung ating mga programa dito po sa barangay San Antonio and of course last but not the least ang ating mga mahal na constituents, netizens, mga kabarangay po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, tiwala at suporta para po sa ating barangay. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat sa inyong pakikinig and rest assured that BSA will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na service with a smile para po sa ating barangay. So sa ating mga kabarangay, no, patuloy lamang po tayong magdasal. No? Uh, again, pagdasal din po natin ang ating mga kababayan na nasalanta no? nitong nagdaang bagyo. At sana po lahat po tayo magtulong-tulong no? para makarecover din po sa epekto ng sama po ng panahon. So sa ating pong lahat, magingat ingat po tayo lagi. Stay safe always and may God bless us all. Thank you.